Guys, kamusta na? Pag sinabi bang laing, meron kayong pinapares dito? Para sa ating video, ipapakita ko sa inyo yung pinaka-nagustuhan kong version ng laing dahil balanse ang lasa niyan. At mas enjoy tayong kainin nito kapag may kapares. Ano ba ang kapares ninyo sa laing? Ito yung sa akin. Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluto naman tayo ng laing at ito nga yung version kung saan ginigisa mabuti yung mga sangkap para talagang lumabas yung lasa. Kaya naman kapag natikman nyo to talagang ubod ng sarap. At hindi ako nag-exaggerate Subukan ninyo mamaya para nang sa ganun malaman talaga ninyo. Unang ginagawa ko dito ay sinisir ko muna yung baboy. Ang gamit ko dito ay liempo. Yan yung pork belly. Pwede rin kayong gumamit dito ng kasim. Basta yung fatty part ng pork, mas okay. Dahil nga sinisir natin ito at itinutuloy lang natin ang pagluto hanggang sa ma-extract na natin yung fat from the pork. Yung fat kasi yung gagamitin natin na panggisa ng ibang mga sangkapa. Naka-high heat lang ako lagi dito sa process na to. At habang niluluto nga itong pork, hinahalo-halo ko rin para maging pantay yung pagkakaluto ng mga sides. At once na makita na ninyo na unti-unti nang lumalabas yung mantika, ituloy nyo na yung pagluto. Okay lang na maging medium brown yung pork, walang problema. Basta huwag nyo lang susunugin Kapag may enough na mantika na, pwede na tayo mag-isa. Inuuna kong igasa dito yung sibuyas. Ang gamit ko ay yung pulang sibuyas. Mas malakas kasi yung lasa nito compared dun sa mga sweet onion na light yung color. Ginigisa ko lang ng 1 minute yan, sabay lagay ng bawang. At sinusunod ko na rin kagad dito yung luya. Yung bawang ay minins ko lang. At itong luya naman ay naka-julienne o nakahiwa into matchstick pieces na medyo makapal. Pero pwede nyo hiwain ng maliliit yan kung gusto ninyo. Itinutuloy ko lang yung paggisa dito ng mga 2 to 3 minutes pa. Konting halo-halo lang habang nagigisa para hindi naman masunog yung mga gulay. After mga 2 minutes sa paggisa, mangangamoy na yung kusina nyo, ang bango-bango na yan. Gusto nyo pang bumango? Eto. Lagyan pa natin yan ng alamang. Ito yung bagong alamang. Pero pansinin niyo, paglagay ng bagong alamang, saktong dami lang yung nilalagay ko. Pagdating nga pala dun sa recipe, nilagay ko lang sa description ng video para may guide kayo. Pakicheck na lang. Kung mapapansin niyo, hindi ko dinamihan masyado yung paglagay ng alamang. Dahil nga ayaw nating umalat to kagad at gusto natin di ba yung balanse lang yung lasa. Kaya naman, yung tamang dami lang yung nilagay ko. Ginisa ko lang yan ng 2 minutes pa. At nilagay ko na nga yung gata. Itong recipe na to talagang sagana sa gata. Dahil yan talaga yung nagpapasarap sa laing, di ba? Naglagay lang muna ako dyan ng mga 4 cups ng coconut milk initially. Kung sa tingin ninyong kulang pa ng coconut milk dahil mamaya mag-evaporate yan habang niluluto natin, magdagdag lang kayo. At this point ay in-adjust ko na yung ating heat setting. Binaba ko na to. Nasa medium heat na tayo. Naglalagay naman ako ngayon dito ng Knorr Shrimp Cube. Yan yung magbabalanse sa lasa ng laing natin. At magbibigay din to ng buong-buong lasa ng shrimp. And at this point, kukunin ko na yung dahon ng gabi. Ito'y pinatuyong dahon ng gabi na hinugasan ko lang mabuti. Pagkahugas, binabad ko pa sa tubig yan. Medyo may katagalan lang. Nakakatulong kasi yung pagbabad sa tubig para mabawasan yung kate sa dahon ng gabi. Hindi ba minsan kapag kumakain kayo ng laing, medyo nangangate yung dila ninyo? So yan yung tinatawag na oxalate. At meron yan lahat ng dahon ng gabi. Kapag binabad natin ito ng matagal, nababawasan yung oxalate content nito. Kaya ang ginawa ko dyan ay binabad ko muna ng mga 3 hours. Pwede ninyong ibabad overnight wala namang problema tapos banlawan nyo lang. At isa pa rin sa nakakapagtanggal ng oxalate ay ang pagluto dito mabuti. Ibig sabihin niluluto ito ng matagal. Kaya pansinin niyo, di ba, kapag nagluluto ng laing, sobrang lambot talaga ng dahon. Yung tipong parang mushing-mushy na. At karaniwan, di ba, kapag ganun ang ginawa natin, mas okay yung texture at mas masarap pa.
Paglagay nga pala ng dahon ng gabi, hindi ko muna hinalo yan. Pinabayaan ko lang muna na maluto ito. Kumbaga tinutulak ko lang pababa. At once na malambot na nga yung dahon ng gabi, doon ko pa lang yan hinalo. Itinuloy ko lang yung pagluto hanggang sa naging malambot na yung dahon. At pagkatapos nga naglagay na ako dito ng kakanggata. Ito yung unang piga. At pampaanghang natin, 2 klaseng sili. Thai chili pepper at meron din ako ditong siling haba na chinap ko lang. At meron nga pala ako ditong hipon din. Optional ingredient lang yan. Kung may extra lang kayo, pwede kayong magdagdag ng hipon dito. Kung wala naman, kahit ito lang pork with the rest of the ingredients na ginamit natin, ayos na yan. Kumbaga itong hipon ay nice to have. Tinutuloy ko lang yung pagluto dito ha. Pinapabayaan ko lang na mag-evaporate na halos completely yung gata. Gusto natin dito konting-konti na lang yung matira. Mas magiging masarap nga yan at mas magiging malinamnam. Nakaluhit nga pala ako habang pinapa-evaporate lang natin dito yung mga gata na nalagay na natin kanina. Ang importante, halu-haluin lang natin ng dahan-dahan. Ang goal natin ngayon ay palinamnamin mabuti itong laing at mangyayari lang yan kapag nag-evaporate na halos completely yung coconut milk. Para sa akin, gusto ko yung tamang-tama lang talaga dito. Yung tipong kapag nag-umpisa ng magmantika, okay na ako doon. Hindi ko na niluluto ng matagal. Dahil ang mangyayari niyan, since nag-umpisa ng magmantika, tuloy-tuloy na yung pagmamantika ng coconut milk dyan. At ayaw naman natin ng masyadong mamantika, di ba? Kaya once na nagmantika na ng konti, okay na to, nilalagay ko na yung hipon. Pinahalo ko lang yan. At ito na rin yung pagkakataon para timplahan natin ito. Pagdating sa panimpla, asin ang ginagamit ko, pero pwede kayong maglagay dito ng patis ha. Ang importante dito, tikman nyo muna bago ninyo asinan o lagyan ng patis para maging saktong-sakto lang talaga yung alat. Pag nasobrahan kasi ng alat, baka maparami lalo yung kanin ninyo, di ba? And at this point, ay okay na to. By the way, pwede nga pala kayong maglagay dito ng paminta kung gusto lang naman ninyo. Pwede na nating ilipat itong ating laing sa isang serving plate or sa isang serving bowl. At iserve na natin to kasama ng kanyang kapares. Ito na ang ating laing! At sinamahan ko rin niya ng kapares niya. Ito yung dried smelt na pinirito ko. Ang sarap niyan at ang tawag dyan dito ay Jeprox. Bagay na bagay yan sa laing. O diba? Parang combination ng laing at daing tapos may marami ka pang kanin. Naku, sigurado talaga mapapalabang ka sa kanin dito. Dahil ubod ng linamnam na yung laing tapos ang ganda pa ng texture ng fish. Dahil nga diba, malutong tapos malasang malasa rin. Basta subukan nyo tong ating laing recipe at gawin nyo din tong pairing natin para ma-enjoy ninyo. Tara, kain na tayo!